Sinabi ng Philippine Air Force, PAF, na iniimbestigahan nila ang insidente kung saan ang isa sa C-295 transport aircraft nito ay nadulas sa runway matapos matanggal ang nose landing gear habang lumalapag sa Basco Airport, sa lalawigan ng Batanes nitong Biyernes ng hapon. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Pahayag ni Colonel Maria Consuelo Castillo, PAF spokesperson. Noong mga 3 p.m. daw ng November 1, isang C-295 aircraft ng PAF na nagsasagawa ng HADR, Humanitarian Assistance Disaster Relief Mission, na may dalang mahahalagang relief supplies, ay nakatagpo ng isang insidente habang lumalapag sa Basco Airport. Ayon pa kay Castillo, tinitiyak raw ng PAF sa publiko na sa kabila ng insidenteng ito, ang kanilang pangako at walang pag-iimbot na tungkulin na magsagawa ng rescue at relief operations sa Batanes at lahat ng iba pang lugar na naapektuhan ng bagyo ay magpapatuloy sa iba pang paraan. Tiniyak din ng Armed Forces of the Philippines na dadalhin ang mga mahahalagang supply sa mga apektadong komunidad sa kabila ng insidente. Ang C-295 na may tail number 217 ay may dalang family food packs para sa Office of Civil Defense. Pahayag naman ni Colonel Francel Margaret Padilla, AFP spokesperson, na isang pagsisiyasat raw ang isinasagawa upang matukoy ang sanhi ng insidente at ang mga hakbang ay gagawin upang matiyak ang kaligtasan at kahusayan ng mga operasyon sa hinaharap. Ang mga update ay ibibigay habang umuusad ang imbestigasyon. Salamat sa panunood mga ka-M.I.Q.S. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita, biro lamang. Ingat mga ka-M.I.Q.S. Sa susunod na video na ulit.